may mula sa kalilitan. Nami ang bugyan yung alam mo na dito na kumusukan wala mo na ba yung di mabasa ko kalilimutin po nga mo kung ano na naubaya lang sa Region 3. Pero akin na. Ay, ito sa isa So ito po na doon po Jersani, sulutan sa Region 3, walang pumanadya ko naman yung kasa di po maglahula ng pusulo po di po sa nyo ba nagisagot po na makanggi ka naman na napyan yung rakol kang gumanana ang pinanap pa na namanaw na maasmo pusong talay gagal base sa pawing na kudya yung mainian na sa ikaw manusas so kalipat lang sa likang pangatawag sa pasulutan sa Bulacan. Kamatan na bunara sulutan sa Hinis. Ako na bukatan to markos sa ginawa ko ang kakanto ni Rakuna Kuya Biraknanan. Sulutan na sa Pampanga kinakilalan na kanya Budula Jabara Pamili Haji Yusuf. Na margarong pumanay yung mga datong mga bay. Ako po yung sika masay so po trainer linda way manis karanaw. Sumagyan ko na isawatuan maris sa kulunduan na si Malawan na pekerian na dapon nila sa tao. Kapipoy na patana ka na malapit sa pamikiran ako nalikod tabo nila sa suwara ko. Sabi nila po niya ko Allahum pala na magpanos na matiyakan. Tunugan niyo po nila naragan na marunong panas ng kwa na kaplang kapagkan ng suwara ko. Sa tiga kong pumanay mga muna mga ragat na apiakan nyo na kung nagpanusuman ang salam. Assalamualaikum warahmatullahi
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
saka tanama lagi ulotan sa hangin iyan na nasudim iray akay na mataus sa diramay na panisang agina ipupungkatayan na kananaw mo kay manin ina nagisuwa ulotan sa hangin ay sa ikumindaray mudah ko saray at nani mo midarahin walay ako taparay gira pilalanay nos idato warulay gira tagubat tato wow sabi ako wow na ako saya matahari inti sayang bahaya matahari debu selih maka diralihan au sida tujir saya girakiran badai aina ayadin suswa umutan salah dari jiun tari أنا سودي saya bena pun hoteli tangkil semangat dia aku teman dia aku bermain tinggi solo tenis semula kaina kaya tanami masai au ira
Bayok bisigi, bayok bisi malamu ipu pengkatan yang kan nau pengkanan bukan itu walan pagi malam. Oh mana maya di kamu ketan salah dari cintari. Jangan melakukan cinta gue.
gerahinon kapapagtagoy na iya sulutan sa palitan umiduray na gusto katangunangan Yang bida-bida si Mananong Vlog. Kaya kada tayo makapupos na yan na. Terus ano din? Pagkatas. Ayun
Si bayi jiwa kita